Good morning guys, ito mag-start tayo magsisilan. So naka-share ako sa scaffolding. Yan, ito na ang ginagawa namin. Tingnan nyo guys kung paano kami nagawa dito. Okay, nakalala. Hirap. Ito daw na construction. Dito na pa. Siksik kami sa mga natutulog sa bagay. Paris. Kaya ang hirap. Ito daw sa construction pero tsaga lang kasi ito ang hanap buhay ko para sa mga anak. Okay? Ayan, ito sa scaffolding sa taas. Ayan. Ayan. Sinisiksikan namin yan. Ayan. Ayan. Ang hirap. Ayan. Tsaga-tsaga. Sila.